may check tayo sa sakyan, bari likod ng pintuan, pero truck pickup din nakalagay sa police report. Ang picture niya is eto, yun, bali yung dent niya sa pintuan. Lapihan natin yan, yun. Tingnan natin mga parts kung yan, bali side mirror siguro, kung tingnan natin kung anong yan. Okay, tingnan po natin. 1046. Oh, bipit dito ah. Dito pa nagparada. Nangyari dito. Oh. Sana sinama na to. Pero kailangan natin ng company sticker saka capacity. Okay naman yung salamin at palit. Alanganing oras mga parts, magkakabit pa ng sticker, company sticker sa capacity. So, super init pa. Magre-request pa lang tayo, tapos mag-prepare, wala na. Bukas na to. Back to base na lang tayo, email na lang tayo mga parts. Bukas na nung magagawa ito, sigurado. Kawawa naman yung mga technician na pupunta dito ng alauna. It's 1:15 to be exact.